Really, nigga? Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright. Hello mga siya, it's me again, Jonashay, Bisaya. Welcome back dito sa YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na, click the bell button para ikaw updated sa mga videos ko. So happy Monday mga siya. So karon kaputi ko mga siya kay Monday karon. So mga kadagkuan sa Karaga is mag-round sila. Ngit-ngit diri kay burn out pa man mga siya dahil sa mapawa. So karon pasingod na kita, ang oras diri sa ako mga siya is alas 5:04 ba 3:30 ko na mata mga siya. So tara, ato na ta mga siya kay lajo-lajo pa mo. Bye. Mga siya abot lang sa Karaga alas 5:39 ang oras. Mag-vlog inano ako. A few moments later. Si Ma'am Lorraine, amo in one day sa robot. Okay, anak ko mga kaibanan niya pakabot. Ako pa iuna, so mag-prepare na ko meds kay para dili ako ang maka-charge. So, ano na siya? Magkinani kami mga siya. Oh no! Wow! Ano naman siya nagkilay na. Paano masabi? So, okay. Oh no! Ginagawa mo! One eternity later. Oras mga siya is alas 8:30. Wala pa din ang kadagkuhan. Dari si Ma'am Asi, may amo supervisor dahil si nag-round. Nag-brown out. Nag-brown sa si Ma'am. Karon mga siya, mag-set up na kita sa camera kay hapit na sila maabot 9 na. So let's go! Naana sila mga siya.